second bite. What do you think of your ramen? Ano, si Glenn with the tuna. What do you think of Ako akong ramen, pero kung ito siya burn. So, kung saan pagkaon, dipping noodles ba? So, ako ni mong buwan, ramen. Ano sa buwan, kung na nito nila. So, ato ibutang ang ramen doon eh. Awag, sabay sigo. Yan na yun, atong i-dip. Na yun. Ay, hindi ko ma. Tungkatsu karadi mo na. Wow. Kapag gyoza din ba yun? Wow. First na ako dilaw ni isang gyoza. Sorry, dudog yan po ni. Wow.